Hello guys! Welcome to my channel! Ayan. Ang video na ito po is unboxing. Ayan. Mag-unbox ako ng isa sa gift ko this month, April. Kasi it's my birth month. Tapos, i-review natin yung product na gift sa akin ng aking friend. Pero bago po ang lahat, huwag po kalimutang i-like ang aking video. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe po. Click the notification bell para po updated kayo sa aking next na upload. So, eto na guys. Ayan, magkwento muna ako. Today is Sunday and it's my holiday. So, ayan, with friend. Kasama ko po siya. Tapos, dinala niya kami sa, sa bilihan ng relo. Ayan. Ito po ang bigay niya. Ito siya. This brand. Yeah. This one. Cluse. Watch. Actually, ngayon ko lang po siya narinig na watch, pero original, guys. Wow! Makakarilo na ako ng original. Pero dati ang relo ko kasi tag 20-20. Ito siya, guys. Maganda. Ayan yung brand. Ang price nito, guys, original price is around 1,200 plus Hong Kong dollar. Pero dahil tatlo po yung yung binili niyang relo, nakamura po, which is sale po siya ngayon. Ayan. 1,000 magkano? Basta 1,000 plus ang tatlo, guys. So, tag-isa kami. Ayan. Bali, tatlo po kami kanina. Tag-isa kami. Sa kanya yung isa, sa kaibigan namin yung isa, si Ate Michelle. At saka sa akin yung isa. Sabi niya, this is my gift sa aking birthday. So, yan guys, is a Cluse. Yan. Cluse. Pasensya, hindi ko maganda siya. Japan movement. Sandali lang po. Tanggalin natin yung plastic niya kasi naka-plastic pa po siya. Yung niya, tinanggal ko na. Kasi nag-picture taking kami kanina. Hindi na to unboxing. I just want to show you guys. I'm very thankful, sis. Thank you sa gift. So, ito siya, guys. Can you read? Mababasa niyo po ba? Hindi. Pasensya na. Ano po ba? Hindi pa rin. Picture ko na lang. So, ito siya. All stainless steel. Japan movement. And 3 ATM water resistant. Ayan siya, guys. A52577. So, ito yung napili niya, guys, na nagustuhan ko rin naman. And thank you for this gift, sis. Maraming salamat. Ay, isa po rin po siyang YouTuber. Ang channel niya po is Olizen Channel yan. Olizen Channel. OLYZEN space channel. Ayan, guys. Maganda yung niya. Ito siya, yung lock niya maganda. I will try. So, yan siya, guys. Ano ba ito? Ayan, maganda sa aking kamay. Bagay na bagay. Ayan ang lock niya, guys. Pagtatanggalin mo siya, just like this. Ayan. O, di ba ang ganda? It's a Cluse brand. And may 1-year warranty siya, guys. Ito yung product. Brand, sorry. Ayan.
may QR code. Watch here the video instructions. Ay, instruction pala siya. Our story, ang story pa ng Cluse. Our story is about people who find beauty in simplicity. Oh, simple is not about being plain. It is about being grounded. Yes, sophisticated and true to oneself. Away from distractions and focused on the things that are truly important in life. Tama. Within this mindset, we are committed to creating timepieces that represent elegance and minimalism. From Cluse brand. Ayan, Cluse watch brand. Ang pwesto po nila is sa Central, malapit sa may ali-ali. May malaking tindahan doon ng relo. Yeah, opo. Doon po kami bumili nito, guys. Sa ngayon on sale sila and pwede niyo po silang puntahan. And ayun nga, naka-sale yung watches nila original, guys. So ito ang brand ng nabili ko. Cluse. So yan, guys. Bye-bye and thank you for watching. And sis Olizan channel, thank you very much for the gift. Na-appreciate ko po. Ayan, maraming salamat from the bottom of my heart. Love you, sis. Thank you. Ayan yung aming giver. Ang ganda ng watches. Real is life. Ako rin. Akala ko nagbibiro lang to. Ang gaganda, guys, ng watches. Ayan ang relo. Ayan po siya. Oh, buy one, get one free. Ayan, guys. Mamili kayo ng relo. Ang ganda siya. Opo. Maganda siya.
you sa gift. Maraming salamat.